The what?
Mr. Gummy Squad. Hindi ka na-view ako.
Oh shit. Wala rin alam. Kahit paano. Oh, that's great. Parang may sa nagbabawa para yung matanda. Masud mauupan, Shane. At kasi, ang Shane, ano niya pa, Shane? Paano niya pa, Shane?
Tingnan nyo, sige naman yung soap. Transform na, kung anong ka man. Oo, dagdagan. Para sa'yo.
Ay, Hey, wala daw teacher na supervisor kasi maka? Alright, yes, ako na dito. Balik siya. Marawasan na yan. Wala po may hindi po. Yun na ito. Yun na ito. Yun na ito. ODT. Baba. Aliw.
dyan yung magiging ko ba na YouTube? Kaya dyan, open daw po. Magiging ka YouTube doon. Mabalik ako doon, ulit mo na yun. Kaya dumili tayo. Open daw po. Parang niya ko ba sa Tagalog? Oo, hindi. Tagalog. Tagalog na yun ba? Tawagin, Tagalog. Oral, na diretso. Ano? Wala pa pinangalan na. Ano nangyawag ko? Ma'am, bakit? Pinalimutan ako kami doon. Kapaliw, pwede ka lang kita. Ay, naman sa tray ba na sa medyo? Oo, yung ano ito? Ay. Sabi mo, kung tayo mga katulog ko, ano ito? Kaya, galing sa YouTube ka daw, bumukawat ko. Out na sato. Yun! Yun! Subscribe na. Sabi na, Will. Ito, open. Ito. Dali no. Ano, sabi dyan ako, hindi. Ginasing mo? Ito ba yan? Ano man daw din mag-ipon? Ano mo? Yo! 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 Francisco! Aray na orig. Sukriro, ano na yan? Pagkana, sakpo, agad to. Ayun, ayun.
Labaw na. Nagagamit ko sa ano. Sa pinangalan ko, tumali sabi. Papa, ano yung mula sabi? Napakaray ka. Pati mag-urse. Daw sa pizza ko nagagamit. Lang, di nagrulugo. Hindi naman Pero ang nakapala. pagbada, Paano mo nagdadasa? Ano, wall, yung Yan. Ako sila. Medyo ang pasarap ang ginagawa. Nanay ba? Mana ka? Maling ito yun? Maling. Tulong ko na ako. Bagong pa. uy! Yan! Dok, hindi niyo na repeat ko parang pasidyaran kayo sa mga kalimutin. Wait na. Wala pa. So, alin na kahit ano. Okay na. Wait na. Muro nga. Ano yun mo? Wala man dito. Picture ko. Ano? Uy, kasi. Redmi 8. Redmi 8. Bakit pa magpalit dito?
Hindi ka na ako. Ay, dito nga. It's my birthday. Nadiri pa ako. Nadiri pa ako rin. Inom ba sa diri? Buho. Ano nga nito? Snake wood. Leave it up. Leave it up. Punta na lang yung kasubayan pa ng mga kalabang. Ay, puto sa nila. May edit pa nila. Oh, ito lang po. Yung sa may tapos Dodoa na. Gigi! Hindi ko kill. Wala. Philippines.
Bakit ka mali? Ang mga kawan. Buha. Gudon. So, sila. Ano, hindi ka na, G. Si, ano, si Minato. Ano? Magwali ka kasi siya Minato ka. Language business daw. Men? English business. Ano? Language business. Oras mo yung pakaliw. Hindi na yun. PGF tinidarahan niya. Dahil yung pangilip ng PGF. Word ko ta. Arpeni ko ta. Dahil yung mainit. Mapa, yung Alay kang palitan ng Hindi English. ba sino yung Alam mo, Jake, pag natin sa Paano ka nil? alam mo, Jake, na ano, Ano sa site niya rin yung mainit? Site niya nga. Ay, baka kayo kaya dapat, ano, word art mo kayo sa WP. ano, Titanic na ano, Okay. Nagilip pa siya. hindi, Print ko na Ay, yun. yan. yan ako dokit, tapos ano, Tarap lang. ano mo na hindi ka feel mo na, ano, Titanic, Titanic, ano ito, ano, blood of the tatay, Ano nang kape mo? ano yung, bet, Ano ka? hindi niya ito, Bibi. Okay. Pwede na. Baka makakuha ang daw sa Italy. Kapano pa lang kayo dito? Ito ang April 14. Yan. Bird yan. Kung pa expired, Pag iyo sa pilumunta ka. pagpako, kakagamit ko pa sa mga expired. Project yun ah. Kung expired, dapat lumami ng ano, invalid code. Nakakag nga niya. Nanda, baka dami, ito na sa ano ko. Baka dami, kasi ganito na sa ano. Yan ito, so ako na ginamit ko. Wala ko na pa rin ako. Ano lang? Hindi na ito lang. Magkano kaya?
Hindi. Yun sa'yo mo. Oo. Ayun na yung iba yung naging edad ulit. Oo. Diba? Tapos kamay Yun yung Barcelona. may lang nasa siya. Ayaw yung kaya. Patuan. Ano ba? Ano yung boy? Saka malaki sa kanya. Ito ba tayo sa Boy! Yung babae. Ano mo bubulong? Guys. Oh. Yeah. Ano? Mahali ang kami. Yo. Paano ako digay? Ha? Paano naman dagdag? Wala ka dyan. Wala ako. Kasi kami. Ay, wait, Marami ako lang mo. Pero pa yan ko yung nadagdag. Itong ano. Kasi ba yan, no? Pwede so. Parang pinis ko. Patro garang ko. Ako rin ko. Maray ni. Parang yung ko. Gusto niyo yung bigay ko? Uy, galit na. Pag-ibig yan. Solving mo na sana. Sige. Yan. Baba. Yan ako na. Yan. Yan, din doon. Please check out your inventory. So, you're ready to Okay, saan Bayo, naku, yung inventory ko! Ayun yung gilikat. Wow! Kamer! Kamer kayo blow! Comment daw, naka-ID dito. Pero dyan, yun yung cake. Siya, sila. Gini mo yun. May bago na naman di ka na di. Hey! Ay, di man ba? Jake, kapira ka Jake. Ha? Ano yung layo na katawa to? Bye. Hindi na makakawag ng overlay, Jake. Puro bali yan. Ako. Naku, rinig-sleep ka na. Kasi wala naman.
Ingat ka pa hindi. Ba? Oh, sulo ka nga ito sino lang rin ko. Ang ingat talaga, wag. Ako. Siguro mo ka lang dyan sa prito na yung tawa. Oh, diba yun? Silupsit ako. Gusto ko doon. Wala kang suso. Tama. Tama. Gusto na ako. Ano? Ito, baka. Swinga kasi din na. Nakaw ko tanong pa rin. Batar ako, siya batar. Suga ka. Siya batar. Natakot siguro. Iyak ako. Siya batar. Hindi ko ganyan sinita sa akin. Diba? Uy. Kung nakanoon, kung nakaupo, ay nakabad. Nakaupo na Hindi na po sumayo. Paano ka mag-iwang ako? Uy! Tawag hindi mo na ako. Mag-out ka na? Ano sa business na? Uy! Nakuha ko ba? Susubit ito yung medek ka mo ngayon. Ang dapat ko, Jay. Out. Tingin ako na, hindi ko. Kalo na ako. Ano kayo na ako ni? Friend mo sa name ko. Napaupa.
Actually, hindi ko alam ang family. Dude, kita mo nga. Ano ang masunay yun? Ano ito ako, Jay? Uy, sabote. Kaya ang nagiging modest, ano? Zero sensitivity ang batas. Hindi ko na siya. Ba't mo gumila? Ibobo ka. Ba't talaga? Wala ba ito? Yung. Ano, cute din eh. Hindi si Johnny, si Johnny. Ano ka, Jay? Ang boyan. Ano ka, Jay? Talibo. Ako yung ipusisyon. Dahil kung nga yung sabak yung team ko na yung kaya ko yung kapag kaya ko nga yung pag-ibigay na Kaya, right now is right. ano naman ako? Open sa 3. Lalo na, lalo na. Nga, tako na to. Mura mo lang nga. Kasi kita RJ, may backup. Ah, ay, thank you! Mga cellphone at iba kong sa Paano ba sa CCTV dito? Ang tabi sa one. Bago sana ko kakungat kapag ano, katawag-tawag. Sa one. Paano man, Jay? Woo! Finish! Diba, Gawin ako na. hindi pa pa rin. At naman sa number ano sabi, number 2, restart. Arit ko di kaya ano kaya tayo naman ito. Gawan. Oo, yan namin sa nakita pa. Sige. Ano? Bumla. Ito manalagot kay Chero. Ay, nga, may talaki ikaw na tayo manilag out. Lock out mo pala. Pero kung kumuha kay Uso, lalo pa na.
Pag nag-75 hours, piso. Nilagyan ko kami. Iya, out mo yung jota mo. Ano siya? Ano yung kulit? Oo. Eh? Oo, Out ka na. masya rin. May daan. Militer. Sila. Sobra. Terus kita kayak malah tuh. Terus kita lu gak ada tuh itu lu. Oh, oh. Ano to? Ano Ay! Meron mo so ano mo, sabad business mo mo. So, pag figure mo dapat doon mo kasi din na ano man sa site. Ano business mo kare ko. Doon na sa isda pa. Ikaw mo sa dapat complete ang yung wali. Pero, ang sabad business day ang bilong kaya wala dito no. Wali, hindi ko mo sa, hindi ko mo sa. Masaya niyo ba ko? Pero, siyempre sa savings nga na iniro ko. Matibayo naman, nagkikira ako. Sila ko? Ay, natay. So, ito pinakaw. Uy, yan. Pag sa ko, ay kay ko po. Sino naman yung sabi ko? Tayo ba? Matagamit ko dumakot sa mga mga bakit gaya ko tao? Hindi ko pay. Huwag naman to. Iyan, ito pa pa no. Ito mo dyan yun. Ay! Ito mo lang nagawin. Nina! Inom na. Ako nag-fix na to. Look, nag-fix na. Kapla. Ito ba? Buwag ko lang. Ang ano ba lang? Ano magampang? Lang. Ano yun ah? Lutin mo dapat ang play. Ang sabihin ko yun ang sikpay na halakulan na ano pangalan may nagsabi? Ang tuldo. Ay, ako ang nagsabi.
Asking! Ano nga mag-aaral sa preview? Kaya ang tabo, ayun siya sa akin. Happy movie yan. Sudah ulo! Ang mag-iis sa tiyan. Gasolina. Oo, ginako. Malakas na rin biwan. Oo, kaya sabi niya ko. Oo. Inumin na naman. Paano malaki ito? Basta, ay, bukas na naman yun. Hindi. Dragon Queen. Ada. Oo, gusto rin ito. Uy, kahit ito ba ito? Hindi ka nagbabalot sa mga bigora, ginagabalot sa ano. Sa ano kang gusto. Sumagising ka mo. Andiyan mo ba tayo? Ay, puta! Busy mo lang ako. Ay, next one! Oo, 3-0 na laban. Okay. Bravo! Sumunod.
Oh, talon! Bullshit yan po! Sa tinanaan ko talon!
Marami ko sila na buhay ko. Ano magparang buhok?
ano, bata. Budik ko sila, hindi ko po ano. Hindi ako naglabi. Uy! Diba, ano, Kalagdan, malubot ako. Dali, inuway ko. Inuway ko. Nice one. Ang bigit. Kami naman naman. Sabi ko, ako nagpudrama.
Parang nakakawal ko sa mga. Uy! Ako pa nani? Uy, nakapit ko. Hindi mo mas dahil. Kapag pinigil mo yung gambang, ayun na yan. Alam ko na gusto, kapataba. Ginako ko. Pag kinabahan, may binakalan ko rin ano, tapos parang may ano, may natin. Ay! Kapal na ako! Hindi ko dito sa puso sa ako. Ay, sinipyog, dito.
Pumunta to, pumunta to eh. Estoy tamar, estoy también. Sawa. Pwede.
siya, hirap. Ito ang guro. Ganda na. Kung nakasarado ko, hindi ka na. Hindi ako nagkakabang. Putang ina yan sa likodan mo. Ito sa mga puta.
Hindi ba ako nagtanong yun? Bukan kasi doon nga ko.
Lubang hayop po. Ang radyo, pupunta ang pupunta ba? Ito sa kita. Pupunta ang radyo. Kaya na, thank you for
Wala, kapag
Kahit ikaw ang lahat. Lahat. Good. Upo nga yun. Hindi na mabubuha kapit tayo. Ikot. Magagay. Tugin mo siya. Sarap sa Maria, hindi di ba terus? Terus na ito. Mga so ano? Ano? Tamad. Yun, ang balingan. Buti pa paano? Para sa school yun, bata yung first.
Laban. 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 Lugis tadi. Wala. Dem ada dem buat. Dua siya nakita. Kapil kawan. Yan ano, yan. Asa to pang ano?
ako. Mga buhay na tulong.
Sleep ka na, Mark? Sleep ka na? Ay, yung sleep ka ba? Sleep ka na ako. Gamit. Bro, basta mo na. Sige na. Balik ka na, Mark?
Uy, Butuno, tignan ang prima mo. Bayan ka. Hindi nga ako nagagiyo. Meron ka pala. Ha? Ano? Ito. Nandaro sa ayo. Kanila. Matapos ko at nandiyan ang Mrs. Third. Saan pa ng bagang Mrs. ko ng bilog. Isipin na pang-pira ng Mrs. Third pa. Ano? Multiple ba yung tataw sa mga Kaya di ka tao? 45. 45? Ikaw? Ano nga eh? Lul! Ikaw, madalat daw ito kung kayo. Okay, magkakaya. 7,1,250. Ano man na ito? Ito? Oo, kapal sa pag ito. Hindi ko sa gugulo. Gugulo. Naggugulo-gulo ako. Pare, papatayin kita. Hindi ka. Amin ako hindi. Hindi ka. Woo! Hindi ka. Hindi ka. Hindi ka. Kaya mo. Ay po, ay ito naman ganun ako mo. The day, magandang kanan. So, marinig yung... Ah! Ang inang may kurag na. Ako pa nag-ibig, ano na ako, pag-ibig. Wala, sir. Sir, pa nag-ibig 1,250 na ako. Alam ko ako sa business. May students. Manigya ako. Akala ko niya. Niya, pag-ibig. Niya, pangalan. Pag-ibig. Ila, wala siya wala ng pag-ibig. Pag-ibig, tapos pa para ako. Ano ba? Yan. So, na. Kaya ako naman.
Yan na ano ko lang na. So, ano yung way connected ko. Yung pwede pa ko kay ano, wala ko pang bones. Stage 1. That's right. Wala ko. Di ba tapos nag-start kami ng gusto. Di pa kayo kamo dyan nag-ano sa bilog. Dahil bus na. Ano hanapin mo? Yan. Nag-aaral Tamaros na kami. Ay, sana. Wala galayo. Diba na? Diba? Kasi cellphone. Nagpo ang cellphone. Yung dalaga. Nagpumunta-punta pa na ang radio. Sakto. Yan ang mga nilito. Yan ang sulyan. Kainin. Ayun lang. Yan ang gawin na damo. Ano ka mag-course? That course. Then course. Yan ang boy ko ba sa inyo.
Kung ka namin po, buhay ko din. Ako sukla ko na nag-get na gamit ng mic, buhay. Diversity. Yung mga depth boros, ano,
Utang tayo. Sana.
Ito, si Jumari. Ito, si Jumari. Ate, kaya ko ba din? Kapatid ko sa tilo. Bakit ba yan? Ay, ulit na yun. Manalo na sa iya. Ito din bagaan. Eh, Kaya isa iyan, bakit siya nakaarap ng pag-word? Ako pa muna. nagani pa. May short folder na. Sa baba, pati bending mo sa baba. Ano pa ito pag punta sa dahil yung kukunin. Baka may lutunan. Subukan ko. Naka-exam. Dahil maiwan. Sa folder na ikaw baka. Mura mag-sentence. Dali ito. Tapan na. Tapan mo sa mga Ay, ano. Ito ang search sa okay. Ako po suat ng mga sa 12. Tapos 11, 14 na.
Dapat naman yan.
Kuya, yun na kuya. Ano ka ba na anak?
pabarya. Pera na. Pera na. Ayan, nabigyan mga piso. Lugi naman yan. Sige, mas. Day. Doon tayo sa hotel. Dami sabaan. Ulo na siya dito. Kahit ako pa rin. Alas, turno. Lord, bigyan ka lang sa Lord, bigyan ka lang sa bigyan ka. Huwag natin ito. Ha? Ano? Ito.
Hindi ba maligo? Hindi ako naramin. Mag-sleep. Ako disgusted. Oy, good, good. Good ang mga ganyan dito. Ano, may pangalan. Ano, may pangalan. Ginagawa nito. Ako siya mo tan. Yogurt yung ano ba? May ano? May 18 Anong nakalaab? protein. Ano? Wala. England, nakalaab. May number eh. Mount England, pero dito. England. England, nakumanan na. Dapat yung ano, yung KS, may karap. Merong karap. Merong cake. Yes. Sa akin, 10 ang. Kasi ako nakaulit. Kakakailan. Hindi naman sabi niya eh. Oo. Hindi lang po lang. May dapat kayo, ibulit din yung kay Sarah Dalita na. Kaysa yan mo. Dahil na po siya. Sa Iyan, iba. May Sarah. Lulurong dapat sa kalat ito. Ano mo sa sandalan? Wala pa yung saan na garang cake. Diba? Yung
Parang like, HD. Ako na XD. Ano yung message? Hindi lang kayo pag-ulas. Ay, ito. Cut out. Kapit sa one. Hindi ako nakabili pa. Jamal! Malinis ng lobo. Magigip pa. Believe. You back. Tapos na ako. Dahil ba kayo na tatap? Except lang kay Ray. Huwag kayo hindi yung pagkakaalam. Nabilib. Lubos. Oo. Per day mo. Pag minakot niya, hindi nga, dahil naman nag-share believe. Represent account mo pinag-attend. Paano ko yung dapat sa rin? Yo, punta sa rin. Sabi ni Jake. Hindi naman ipapis-problem na ako. Oo, dito mamata. Ano yun, sis? God, nakikita, sis. May ba kasi? Hindi? May ba talaga? Ito. Ay ba ako, kasi nung ako dito sa kanto. Kasi lang ako mawala pa ako. Ang ginalo, mga malungkot na wala. Tapos, ako ang talaga ko. Yo! Ako lang sa ito. Yo! Ako na yun. Na, baka magbilag ka. Baka mag-yun ka. Kuya, sa habig sa pagkalaan. Ay na. Oo nga, ilan mo nga, Iman. Wala sa na nga, ilan mo sa naman. Ilan mo sa naman. Ako yun. Yes, mong kami. Sana yung kumula. Ano, paano ako? Tapos mo. Kaya ako bulat ko. Baka may bakit ang bunot ako. Dahil yung tiko mo. Isusunod na lang. Baka ko niya. O, tiko. Tadyakan.
Ayun. Karating mo. Paboto mo kung hindi ang buhay.
Layo. Yan, nabuwa. Yan ang yan ni Bars. Parang sa nila yun, yung nakakulit ko. Huwag na. Mura na yun. Yo. Bar. Bar. Napus ko. Yung muling. Dahil ba alam ko diba? Lahat na ano. Ito. Opo. Magilid pa. Magilid pa din. Oh, dabang ba? Nabalisot ba? Ano pa elementary ba? Dapat sa lago. Ano kaya ano? Sa ano akan? Sa ano? Ano, One Piece? So, Gravity? Parang kumisarap pang Gravity.
Ayaw ko ng tawag. Bakit ko sila nasabi ko na dito? Entry naman Ay, yun. nakatulog. Ano kaya? Ako sa akong panakaang, naman wala siya. Wala. Ah, bobo ka. Pag-cheat. Ikaw ba? Sa Teams mo, guys, yung computer mo, no? Hindi ko naglahat kahit sayang. Iso! Nabigyan niya niya ako. Bro, hindi ko naglahat. Yung patuloy na ba ako? Bakit mag-release? Yes, wala. Ay, nasa to. Okay na sa to. Bawat sino? Mana kita bulang araw ito? Jangan. Kasi ang ano ko sa ito. Jeff, saan yan, Jeff? May gusto tayo. Okay. No, hindi.
Sus! Enemy. Marami yan. Visually. Sige ako na naiba ba? Sig ano? Sige mo saan? May sultan. Yes. Buwawa, tingnan ka sa lugod ako. Na din, ano? Oo. Oy. Ako, super fast, ito kapag na ano, oh, Lego ko nga niya ako. Hindi ka aking na piso tidak. Hindi ka pa, ikit mo yan. Hindi yan, alam natin. Magkikita natin. Layo. Baka may kusumalong Gawin ko to rin. Ating wala sa naman. doon.
Kaya ako. Ay, yung Jesus! Malaw ka? Malaw ka? Uy! Marami tayo. Oh! Yeah. Oh! Ano, yung natin ka, there, nagkaroon ka, ano. Oh! Pero masarap kasi, tapos may uso, ano dyan. Hindi ako. Ano mo pinalaw? Ayaw ka na! Ayaw! May katigil? Hindi ka kita! Bawang ko. Alam ko. Ano yung tutupan ko? Pinali ko sa Ipon, hindi ano mo. Bakit kami po yung sandi? Wala ako. Pinapil, magsiwarap mo. Saan? Wala, kailangan ako dito nun. Hindi. Sabi mo. Ako, ayos ko sabi ko. Ito nila, ito nila, ano, laro. Hindi na ako sa ano. Isip ka na, no? Bakit ba tinakot Hindi ko, gumawa sa mga. Hindi din na kayo sa ano. Ay, ulit ko lang. O, delete ang. Oo, delete. Gawin mo siya na ito creepy. Nakalaban naman na din. Ha? Nakalaban naman na din. Ulang kaya si Kalay. Para bumanay. Bumanay. Bakit duwa kita ngayon? Bumanay. Nagalaban na ako. Wala. Wala.
Yung sa kanila. Ito na. O, edit ako lang din yung no. Yung hindi. Wala mo ay dito ka. All of my dito ka na. Hello. Okay. Dapat masintintay ko ito. Yes, meris pa. Makapakonsingkin tayo. Project! All ka.
Uy! Wow! Ayan, Bisaya, Kamandan. Bisaya, Kamandan. Ikaw, Kamandan. Ana, yeah, init ka. Alright. Ay, ninyo na umay si Davis, napustress na ako ni Davis. Pinapitan dito ko yan. Pinapitan Napustress dito. mo niya ingay ko diyan, si LeBron James. May ano, ni therapy kung kayo dito. Yeah. Eh bako, si Green kayo dito, so saro pa, si Green, yung man si Green, sabi ni Green. Yung ano ba si Green, no? So si ano baga, si Jamaica Green. Pinapitan dito si, sa Davis. And ano, si Jamaica Green, pinustress si LeBron, tapos si Gary Payton, so pinustress na si LeBron. Si Anthony Davis, pinustress man yan, no? Yan, Wait, it's time. Nailit ko ito. Ano ito kasi dito ko na Nga nila si Davis, sinaroon ko yun yung nakahampang, nakaharap na si Davis. Kaya kung lang ang alirigid sa kaya na to, nawalang kao. Nagdala ko siya. Dako lang ako. Si Rexy siya. Dako lang siya. Nakula ka ba man? Sinang natakula. Ito ka na ito. Naglakas ko na lang kayo. Nagkakapasubag ko na nga. Uy, daw, ano? Oh! Ako nga ba rin? Ay, yun, ay. Ay, yun, ay, Local ng Pilipinas. Din Cornea, din Cornea, din Cornea, din peg naman din naman o Hindi ko naman siya po. Tapos nandito ko nung direct naman yung speaker. Ako lang pala nila.
Ito ba rin ito pag-angat na yung Hindi ko kalahin din. Wala namang Francis Masakali na katang ka ay magkaon na inulong ko na siya ay nakabalik na ba ya? Kasi wala magpunto. Wala na. Naguling. Pa. Eh. Nakikita ko na dito Kahit na budget mo, wala ba ganang ticket mo na? Wala ba ganang ticket mo?
yung wala akong mag-discount. Natawa na hindi, hindi. Nalulang ko mag-isa. Nagigit sa akin ng walang tulong. Ano ko man dito ko rin, Kuya, paano? ako mag-get Mas bago ano na sila ko pa, nag-save ko, nag-save. Then yung gana si then yung gana si Karen, nagbahay na sila. Agad na dito Hindi na daw siya nag-pwede bro. Bakit ba? Ako si,
Ako na noon. Pero ko rin, hindi mo pa yung mga kausapan siya. Open mo sabi. Hirap mo si Kuya ito. Sugot. Pero kung marawat pala ito, parang hirap mo. Uy, pati para din mo. Ay, baka ko. At baka ba nga niya ako? Para babalik ka na yung ay, ay, gusto kita ng atis na pagkakas. Dito ko na na Pati mo, ay, nakasama. Murang, ganito. Ay, sige. Bubukong sa doon. Ang galing. Ay, principal. Tapos sige, ay tapos matulog sa iyo. Pero silitan ko naman mga ito na yung pinakaon. Hindi ko na
Ay, tama po naman. Tama po. Gipit kas pala nito, de. Iyo pre. So, karon kay Irving ba so, pero reverse baga, pero ganyan yung matiktok na reverse baga, ipiktos pala nito. Pikusan ang buto mo. So, ba? Di kasi sa tao na. Hindi kita pa pikusan ang buto mo. Yo. Ayun. Wala akong ba kayo sa likod? May anong nagana siya Suwan lang. Ay, masisipin nga yung bulok. Masisipin yung bulok. apat na beses nagtatapat na tapos ang gala sa nilibong sarong beses. Tama, kasi may nag-uot si libro. Siguro niya makalaban. Girili pa nga ng silibron. Girili lang mo ng silibron sarong beses yun na daw ni Kari sa flex. Putang halit na yun eh. Ah, puro kaya lipat-lipat pa nga at piano pa rin siya. Hindi ko makapagsabi tayo sa mga libuan. Ayos yan. Ayos. Basta ang tingin namin. Kaya tayo sila ko halawa. Poro. Bubul kaya halit kita nga bubul. Wala. Ha? Ano din? Sa printer mo, ikaw mo sa printer. Generate. Ano? Ano ba ito mo? Generate. Ay, hindi po kami nag-discuss kaya Paano mo na naging go? Ay, open man. Daw mo pa nga ito, labo. Kala mo na ikaw magkumuha, hindi kami na nagsusunod. Ayop na yun. Dahil magkakagana ko. Pili.
Ala ka, oy. Audit training. Organizing.
Ini kedai ko ako. May talagang mama ko may pag. Oh, yes.
Kaya tabi. Lucy, walang mamapos ka. Panahiling mo na ilang ulit paling makaalis. Ito lang ito ang kagitan. Panadyo. Dan. Pagsaray po. Ito, oh.
nagsimula ito. Yung magaling yun. Kung zero ka na ano, hindi man bukin ka na rin. Correct. Balik ka na. Ito mo ang balik ka na.
Para makita mo sa doon sa video. Sa araw-araw di ka dapat mahalin, pero huwag mag-alala kasi hindi ako titipid. Hindi ko pa handa, di naman ako maibig-ibig. Hindi kita napipilitin, tuloy-tuloy ko lang ito gagawin. Araw-araw di ka dapat mahalin. Gawin lahat, pero ang dahil ko na hindi ako tamad. Kahit na ano yung natin ito, hindi ko yung pagkalikipit mo sa kanya. Dalawang binatilyo, mabait mo tilyo. Dapat sabihin mo, hindi ko na lahat kasi alam sigarilyo. Kasi kung ikaw na lang ang kondisyon, laging pag-ibig ng papang matapang, pagaya ko na lahat dahil kaya ako nagawa ng tanging naman sa akin ang hindi na pamalayan. Bali na ako na matipan sa pagkating sa iyo, nagkaroon na ako sa kailan. Hindi mo reklamo kasi hindi pa tayo, lagi mo pala sabi sa tayo. Wala kami para lang mga gusto mo bumukas nila. Gusto ko
Then, yellow daw. Wala daw ko nagpapang yellow. Then, yellow. Darok ka na. Pwede na? Or gift ka? Huwag pagalit yung mga laro na ito, eh.
That's sabi mo. Nakakalak ka lang. Naisip ko na. Mahal ka na ako na ba? Kasi garang mga putik na dali. Hindi lang magkakaramot. Kaya ngayon parang hindi iwalat mo rin niya. Kung mag-aalala, tingnan namin kung iba, hindi ang mga ikaw. Kaya inisip ka lang, kung magpapakita, kung gawin, kung iwalat, kung natakot ka alam niya, na huwag mo rin ako yung sarili mo, yan ako sila. Mga napagabot sa lupag na, huwag ka, isang damo, hindi ko yun. Dawa lang, nalawag mo ko tayo na hindi na, kaya ang masala, nagabot niya nila. Kumain naman ako ng ano, siopaw. Siopaw na ano, siopaw na ang laman yung ano, blender na pusa. Kasi ibang bansa ginagawang siopaw yun. Ginagawa ko ano, ginagawa ano, siopaw. Oo. Parang yung pusa, parang na, parang nabawasan ng isang taon po yun, sa kayo tayo.
si GC eh. Sinip si GC. Ano ba kasi yung isang taon yung buhay ko? Ang napanood ko eh. Kung binigay na lang sa akin yung hindi na yan. Ang bobo yung blender mo. Ang boring ko, ito na lang ko natin nilalaro ko. Bago na, nabigyan ako sa unang blend ko eh. Lumabas na dito yung lamang loob.
nagtamit sa one. Dito yung mga ito. Ayan dito na. Ang dami. Ayan, balik ka. Ayan, balik ka. Sige. Yun. Hindi pa po rin ako naglalaro niya. Na! Ayaw nakita mo pagkapuro ko sa ibang laro. Ayaw mo. Hindi lang ako nilalam ko po eh. Hindi, ito mga mabulit na. Last round to. Ito, okay. Ayaw ang baril. Kita mo? Kanina, pagkatang na yan. May taliber pala ito, di pala tumingin. Yeah! Sige. Last round ko ito eh. Nanalo ko kayo matalo. Hindi na nga, ito na ako. Patatas na, dalawa na lang kalaban. Hindi na sila kapatid. Kung takin niya mo. Ito na. Okay lang doon yung pinag-ibig. Wala na. Wala na. Tikit ko na. Ang pagkakang. Tikit ko na. Mali. Hindi ako naglalaro ah.
Siguro, pato ka dyan. Ginugol ko na ako. Ayun, nag-Facebook, kita mo naman, nag-Facebook na lang, nag-Facebook na.
Tayo. Sinuruwag ng ay. Nakikinig eh?
Hindi na nga lang manunod ng ano. Pangit. Ay, camera. Camera. Ina. Sino mahal? Tama niya, sino mahal? Kaya, kaya makakita lang. Yan, palamig pa. Meron sa laboratory. Ha? Ang kolor. Arban! Sabi na naman siya, Parang man sa ano? Parang sa loob. Huwag siya meron. Nanurok na ito sa loob. sa may kabo? Hindi ka rin maniwala. Dito na lang. Hindi na pala naginap ko sa iyo ulit. Hindi mo paligid. Ako na naman dyan po sa'yo. Pero paligid ko, magkaroon po sa'yo. Ano nga yan? Sabi ko na nga mo eh. Wala ko eh. Wala ko eh.
matutulog ka. Kala ko matutulog ka. Akala ko matutulog ka. Pagkatabi, hindi ko sabi mo kanina eh. Hindi ko sabi mo kanina kasi sabi mo kanina. Akala ko matutulog ka. Naman dapat naman ikipag-yun. Hindi na naiiyayin. Dahil, Bato. ha? Bato. Hindi na. Kinukuha, Hindi na. Sige, patayin mo. Di na mamamansin. Sige. Patayin mo. Okay. Okay na, walang pa din. Walang pa din. Ayan. Wala pa. Wala pa. Ayan. Okay na. Ano, okay na? Wala pa. Ano, okay na? Wala pa din. Walang pa din talaga. Ayan, okay na. Paolo na yung bukas ah. Nakulan ako. Utang mo yung Ayaw mo ba? Sige, babawiin ko na lang yung kiss mo. Kiss mo din ako para mabawi ko yung kiss ko sa'yo. Kiss mo din ako kasi yan. Binabawi ko yung kiss ko. Madami yun ha. Ludo?
Hello? Kagabi, no? Standard pa ba kayo? Ayun po mo, eh, nasa pamaano rin naman. Ano mo yung po? Pinakasasayang ka. Ay, at saka yung Pinakasasayang ka. ako pag-aaral mo ka naman. Yun, hello, nga. Ano ko, parang ako. Parang naiba, ha? Mga ninon. Oh! Out na tapos. Sabada ko na. Mabugat yung doon. Ay! Dito yun, di pa doon. Dito yun mo. Ano? Nakakapangulog pa yung mga dito. Ayaw naman ako din. Hindi sabi ko, bakit yung may lalamit ka na ito. Diba sabi ko, ano, pag hindi ka tumigil, maglaki ka, ulit-ulit mo, sino ba naman gustong mag-block?
Paano mo gagawin yun? Oo, sige o. Panalo yung Lakers. 2-1. Hindi ako tulunod. Nakita ko lang ako.
Tumesting wedding ah. Balita ako, kikiam lang ah. Balita ako, kikiam lang yung grade 8. Ginagawa. Bibigyan pa puta. Nilit kita. Ayoko. Gusto nyo ba yan? Hindi. Kaya agad pa naman ang mistake niya. Ayoko. Mamaya na gabi. Mamaya na gabi. Mamaya na gabi eh. Kapag pa ulit. Mamaya na gabi. Eh, tinatamad pa ako. Mamaya na gabi. Look, puro ko usap. Tinatamad pa nga. Mamaya na tayo habang. Mamaya na, mga 7. Kasi ano eh, sagot nga, yung mga ko, basketball club.
Mamaya ka 7. Sige na. Tapos, ano oras kita susuyo mamaya? 8. Isang oras away, tapos natin na hanggang umaga yung suyo. Away, lugi ako dun ah. Lugi ako. Hindi ako to, brand na niya ito, sabi ko, okay, obviously. That's it.
yellow. Doon katabi na babae na kaputi. Yun yung binili ko. Yan yung binili ko. Itong katabi na itong kaputi na tayo. Ganyan yung binili ko. Kaya ano, kaya katabi ng babae na kaputi. Yung katabi ng nakaitig na may kulay yung yung pinili ko. So, ito nag-cellphone na lalaki. Yan yung damit. So, ano yan eh, 200, 260. 260. Ano? Ilang mo? Ilang mo? Ano? So, ano dito, daming tagong ganyan eh, no? Daming tagong ganun na picture ah. Balik ka. Wala, dami yung tago, oh. Adik.
Ha? Diba? Dami mo tago doon. Po. Yes. Yes. Po. Hindi, naka-mute pala ako. Kayo pa ako sasalit ka. Nalimutan ko. Liyahin na ako. Hindi na lang tagapagpaalala. Po.
Bakit? Oras yun. Walang naman ang mag-trip. Again. Yeah, at least ako pipihit yung pihit yun ako. At ay, ako, yung ginawa ko kanina, gabi, naglaro kami, lumayo kami. Tapos, hindi pa. Tapos yung kanina, naglaro kami ulit. Ay na, tatlong laro. Tapos, pag-uwi ko dito kanina, pumunta naman kami sa Axel. Nakakaga sa Jessica kasi namin, hindi pa kasi nagagawa. Lumipat kami. Pero bang ano, nagagawa. Naglakad. Imbis, yung motor kasi yung kasi wala. Kaya, naglakad kami. Ang layo. Ang layo. Tapos, ang init ko. Ayun yung medyo masakit yung ulo ko. Tapos, pagkapay na sana ako, niyaya naman ako ng minsan ko na pupunta daw kami sa Lorenzo, daw kasi, yan, yung sa motor ko daw kasi, bumili siya ng, takay kung sa nabasag na, sumama din ako. Yun, tapos na ito lang. Tutulog na sana ako. Pinagala ko nga sana din na mag-ording ng dalawang araw eh. Kasi pagod talaga ako. Right na. Pero sabi ko, baka mo matantay ka. Ayun na.
Halo, mag-3-1 yung score. Pag talaga nag-champion talaga ang Lakers, hindi na, magpapayong ako. What? Yan. Champion naman yung ano eh. Hindi nga kami yung pangalan ng Lakers. Hindi ko alam. Hindi na. Hindi na, hindi na. Oh. Ikaw ang lumagabi kahit may late. Hindi yung ginagawa ko eh.
Alam mo yung talagang tayo. Ako, bakit ka na lang kasi, bumili na ako ng kakainin. Kaya ako na. Ito, bigyan ako din. Ayun mo. Gusto ba yan pa? Pa. Ito, bumili na ako. Mga gusto sa buhay.
Ayan ko na nga dito. Ayan ko na. Gusto ko sa buhay. Pero, buwan din. Meron na palang ano. Meron na piryahan sa may ano. Nakapot ka na doon. Gusto ko, Tego, basta di naman babae yung pupuntahan ko doon. Magpiperya lang kami nila insan. Magpiperya lang kami doon. Ano lang kami, sakay kami sa mga rides. Ah, sige, sa ibang araw na nga lang, di pa naman naalis yun. Sana. Sana. Punta. Medyo malapit lang naman sana.
Sakit ka lang motor, kaya nga lakarin niya kasi medyo malayo. Sa ibang araw na nga lang kasi ako pupunta. Hindi naman ngayon. Sa ibang araw. Mas pinayagan mo. Eh? Ano yun? Ano yun ang tapos mo? Hindi. Kaya nga. Oo, kaya nga. Hindi mo nagsabi ka lang siya. Bakit pa-stover sa Lakers, so tangin na mga Lakers eh. Kung ganito takbo na mag-champion talaga yung Lakers, tangin na ito kung lumuha yung mga Lakers, kapit sa referee ang puta. Ang inyo, kung talaga nag-champion yung Lakers, lumuha yun. Sabi na, parang dati, hindi na ito yung Lakers eh. No more love, we just know the best. Lumok si Cupid ah. Hindi na lang po sa
Nagsisi ako ng next kasi na ito ng week 6 ang budget pa ulit pinote i-refuse ko yung ano na ito kung sa akin na ito ulit sa akin hey bakit wait sabihin na sana ano kung matagal na kitang crush gago ka ba? Seryoso? Sabi niya, oo, bakit? Hindi ko ba nakakalata? Ang lumalabas ako ng lumalabas tapos ito ko pansin niya sa'yo. Sabi ko, no, hindi ko naman kita nakakalata kasi nakilala kita, ganun ka na. Sabi niya, hindi ko ba nakakalata? Pero, totoo, gusto kita. Sabi niya, pero sabi ko, gago ka ba? Ayoko muna ng ganyan. Pero ang totoo, ayoko talaga sa kanya kasi nandun niya. Ba naman naka ano siya, yung black shoes na pang babae, nasa tapos putang ina ang haba ng medyas. Kala ko laging kurot niya eh. Ang lugit niya. Tapos ngayon, putang ina na blow up pa. Laki ng pinagbago ah. Okay. Kaya ko yung kapatid ko. Hotel, gusto ko din sa Gago.
kahit babae. Kaya, bakit Dave? Tuga, wala na akong kape. Gusto yung iniikot ko. Pwede lang iikutin pa. Sa siya kape.
Ano? Wala akong masabi. Ano ko kanino ba? Ah, si Jubel. Si Jubel ba? Ano doon? Kay Jubel. Yes, yes. Hindi, sabi. Yes, Bali, sabi ko, ano, target ko noon. Yan. Kahit mo nakasarandan sa graph, tapos ako na yung ano, yung edges na mahaba, may ko yung magsasoccer eh. Eh, iba naman kasi yun, di ba yung sa babae hanggang ano yun, hanggang next, ay hanggang hita ba yun? Yung sa kanya hanggang kalahati, alam mo yung parang pang basketball, sa, ano, sa, ganun, nakanig pa. Kasi na-form niya, kaya, ano na sinabi niya, ano, gusto niya daw ako. Sabi ko, hindi ko na papasok sa ganyan, sabi sa kanya. Yun. Nabulaan yun eh. Dito ko na yun, sabi ko po yun. Nakita ko lang sa inyo. Hindi, tinutong ko, nag-scroll lang ako, tinignan ako. Sabi ko, wala na. Wala na, nakikita ko. Wala ko na nakikita ko yun. Wala ko nakikita yun. Nagbigawa.
kailangan pa. Ano pa yan? Pwede, nanonood ako, ayan o. Kung atong tagal-tagal sumagot eh, o. Papatagal pa rin yun. Yan, bilis mo salita. Tanda lang kasi para kang emergency yan. Medyo pa ngayon, wang-wang ah. Ano ba, gawin sa hotdog? Gawin sa hotdog. Ano? Ikaw nakakaliw ka sa mga kapagpagsak na pagsak at pagsak. Talagang manunod mo.
Sure ka na. Yes. So, bakit po? Oh. Kasi sa akin, Picture ka dito.